Halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. And we're back mga kabisyo. Kasama nyo pa rin ang nag-iisang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Sa oras natin ngayon na 10:19 PM sa buong kapuluan. Tulad nga ng sinabi ko sa inyo mga kabisyo, babasahin po natin ang inyong mga thoughts, comments sa ating Secret Files ngayon. At iisa-isahin natin kung ano ba ang naging saloobin ninyo. Meron ba tayong napulot na aral? Meron ba tayong kwento na may share din na kaparehas ng ating letter sender natin ngayon sa Rocky Secret Files? Sabi ni Ana Lorraine Bernolnilia, ako po, DJ Jello, di natingin sa estado ng buhay na minamahal ko. Kung ano lang ang kaya niyang ibigay, ako na ang magpo-provide ng iba pang kulang. Ganun po talaga kasi kapag nagmamahal. Sabi naman ni Kevs dito, tapat, malalim na pangunawa, yan po ang kailangan natin na mahalin. Minsan, totoo na hindi sa yaman, hindi sa edukasyon o katayuan sa mundong to ang magbibigay sa'yo ng peace of mind, lalo na sa isang relasyon. Minsan, yung simpleng lalaki lamang ang kailangan natin. Yung lalaking kaya tayong unawain, mahalin, at maging tapat sa atin. Baliwala ang lahat ng yaman mo kung manloloko naman ang asawa mo. Ganda yun. Sabi naman ng isang ating kabisyo na nagbahagi rin ng kanyang komento, nakakatuwa lang na nakahanap na ng totoong pagmamahal ang ating letter sender. Talaga palang may taong magmamahal sa atin sa kabila ng mga pinagdaanan natin. Matapos ang bagyo at pagkawasak ng puso, meron din palang magpapagaling at maggagamot nito. Congrats sa'yo, ate girl, dahil natagpuan mo na ang taong magmamahal sa'yo. Yan po ay binahagi ni Kev sa atin. At para sa huling pagbasa natin mga kabisyo, sabi naman po ni Sean, nakakatuwa lang. Dahil po sa kabila pala ng pagkabigo at pagiging broken-hearted mo sa mga nakaraan mo, may nakalaan pa rin palang tao na ibibigay sa'yo si Lord. Nothing is impossible talaga kapag siya ang gumalaw. At sana ako rin matagpuan ko na ang tamang tao sa buhay ko at magmamahal sa akin ng totoo. Yan po mga kabisyo ang ating mga komento mga thoughts ng kapwa nating kabisyo na nakatutok sa atin ngayon. Alam mo kabisyo,
kanina ko pa sinasabi na ang peace of mind ay nandoon sa taong kaya kang unawain, maging tapat sa'yo, at kailanman hindi ka lolokohin. Doon mo makukuha yun. Kasi kahit ako, kung nandun ako sa kwento ni Rica, siguro hindi ko naman papangarapin na magkaroon ako ng partner na napakayaman. Pero masasakit na salita at hindi kami magkakaunawaan at hindi kami magiging tapat sa isa't isa. Baliwala lang din. Kaya sana all at sana tayo din makatagpo. Ikaw kabisyo, ikaw mismo kabisyo na nakatutok sa atin ngayon, sana ikaw ay matagpuan mo na yung tao magmamahal sa iyo ng totoo. Malay mo, ako yun. Diba? Malay mo, ako yung taong magmamahal sa'yo ng buong buo. Di natin masabi. O kaya baka kailangan mo lumingon-lingon. Malay mo, katabi mo na ngayon. Habang nasa biyahe ka, yung dawan mo pala, katabi mo na. O baka naman katrabaho mo. Yung taong hindi mo pinapansin pero may pagtingin pala sa'yo. Kaya maging mapagmasid at mapanuri sa paligid mo. Malay mo yung makakatuluyan mo at magmamahal sa'yo ng totoo nandyan lang. Sa paligid mo. Kailangan mo lang maging matanglawin. Anyway mga kabisyo, ito po ang ating secret files ngayong araw na to. At kung gusto mong ibahagi ang iyong kwento sa ating estasyon, maaari ka mag-email sa rakitera@gmail.com para mabasa po natin ang iyong secret files. Baka ikaw na ang susunod nakapupulutan ng aral at pag-uusapan natin dito sa ating programa. Yan mga kabisyo, handog kong awitin sa inyo Basta't Ikaw by Jeremiah. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number one. Love.